Pipila ka konsehal sa Davao City gikwestiyon ang ayo guba sa mga karsada sa syudad o ang mga wa kunoy klarong road construction sa mga kontraktor. Ani ang report ni Jandy Esteban. Gikwestiyon sa pipila ka konsehal sa Davao City ang mga district engineers sa DPWH, Davao City Engineering Office, atol sa session sa City Council Martes sa buntag. Kini mahitungod sa mga trabaho sa syudad sa mga karsada nga bag-o pa gani na human gubo na sab. Apan way tarong tubag nga mahatag ang mga district engineer nga mitambong sa session. Sa Bangkal, sample lang ito, na yung road doon, I think late part of 2020 natapos. Ngayon, wala, kaumpisa pa lang ng 2022, gibungkag na pod. Tapos, usually, pag i-repair nila, hindi na the same quality nung paggawa. Mas nauna kasi nag-release yung funds namin than them. Kaya yun, mas nauna kami naka-implement. Then, here comes yung funds nila 2 years later, na-approve yung funds nila for that. Kaya yun, hindi man namin sila pwede antayin. Kami yung ma-sanction din sa ano namin. Gipangutana ni Konsehal Pilar Braga ang DPWH kung doon na ba sila sanksyon sa mga kontraktor nga way klaro ang pagkatrabaho sa mga proyekto sa syudad. We don't sanction because it's the city that we are just permitting them. We don't want to So sa sanction inyo, kung sira nyo, i-repair nyo, gastos nyo. Yes po. Lumaki gastos nyo. Yan, Yes po. Naturally, you have your monitoring, right? Mhm. So when you monitor and you see the work is half done, then something should be done immediately. Sumala ni Konsehal Diosdado Mahipos Jr., kinahanglan kuno nga ma-institutionalize ang IMAG o Infrastructure Monitoring Advisory Group sa Davao City. We can propose is that to strengthen. Now we have the IMAG constituted by the mayor, the Infrastructure Monitoring Advisory Group. It is composed of several heads of departments, including the CPDO. So I'm also inviting the CPDO to also update us on how the IMAG operates, because we are proposing to institutionalize that body just to make sure that yung lahat po ng projects sa city talagang nako-coordinate, including the participation of the private sector. Gilauman sa City Council nga maaksyonan ug matutukan ang maong issue nga dugay ng ginatubang sa publiko. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.